Sa atin lahat mga kabayan, may kalasatan po at lusumina kayo sa Mindanao. Sir Balayana. So muli magbibigay ng update dito sa Steel Connector Project kung anong kaganapan ng mga kabayan. Tara, silipin natin guys. Thank you so much. Sa atin lahat mga kabayan, may kalasatan po at lusumina kayo sa Mindanao. Sir Balayana. So muli magbibigay ng update dito sa Steel Connector Project kung anong kaganapan ng mga kabayan. Tara, silipin natin guys. Thank you so much. Tara, silipin natin dito guys kung anong kaganapan dito sa Steel Connector Project. Let's go! Hindi tayo bubog. Puro banderisyo na rito sa tulay. Grabe. Puro sulat. Puro banderisyo na. Bubutas dyan. Butas. Bubutas.
Puro pa ganito lang. Yung kakabit na malaking na, no? Malaking bandila yun, no? Kakabit. Ano bawal doon? Mukhang sarado yata doon eh. Oh, sarado rin. Ububuhat doon, andun na lang mga tao. Mga tanong to. Wala kasi talo dyan dyan. Ano yung kakabit? Itataas? Ano ba ba? Ano? Nakakabit? Oo. Ano yung itataas yan? Ha? Ano yung kakabit? Dyan, dikit na. Ah, ito lubog. Nakikipababa rito pa rin, no? Oo. Ah, paano pakingan mo yan? Sawa ka nga dyan. Nanginan mo ka. Wala kang kwenta. Ganito niya yung ganito. At subahan niyo lang siya. Ganito siya. Alisan ko na dyan. Huwag kayo. Alisan mo yan. Alisan ko na yan. Tigil mo lang ko na yan. Nagdasin niya sinabi yan. Alisan ko na. Wala kang makuha sa baho. No. Buwan niya tayo. Hingay kayo dyan. Dito tayo daan. Wala pa, sir. Busy sila kadiwata eh. Sige, sir, magpagawa tayo. Ngayon ba ako yung oprap? Oprap na ba yan? Oprap? Pababa? Oprap? Pababa? Rampahan. Oo. Pababa. Rampahan, oprap. So nagkakabit na sila ng oprap, mga yan. Dito may butas na rin dito. Pababa. Di yata pwede lumusot doon, ha? Ha? Dito na lang ako. Ano pwede dyan? Mag-meeting ka mga busing eh. Oo. So yan po yung kaganapan dito guys sa daang release. At yung binabaon yan opera pababa hanggang doon sa dulo. So doon dito na tayo. Wala naman release, wala naman ito ngayon, kaya okay lang.
Magramang pa ako ano. Meeting ng mga trabahador. May meeting sila. Welcome to my vlog. Yes sir. Good morning. Bihala ako. So ayan, dito muna tayo guys. At ito yung sitwasyon dito sa SD Connector Project. Ito na po yung ating latest update dito. Panibago upload for today. Ayan po. At doon ay nagmi-meeting muna yung mga tao. Huddle muna sila para sa kanilang araw-araw ng trabaho. Ayan. Sabi nila kasi dili na sila. Matagal na kasi ang nagawa dyan mga kabayan. So ito yung update natin dito sa Santa Mesa sa may PUP Manila. Ito naman tuloy-tuloy yung ating mga kababayan sa kanilang ginagawa, kanilang buhay-buhay. Ayan. So hopefully panibagong upload for today. Ayan, dito tayo sa Santa Mesa. Diretso na natin to guys. At masarap naman maglakad-lakad. At yun, iwas tayo doon. Ginto. May ginto. Ito lang pala ginagamit ng daan. So pag natanggal yung release mga kabayan, ay wala nang kasada si kuya. Kaya konting kimbot na lang. Malalaman natin mamaya kung madaanan natin sa may Blooming Treat. Kung baklas na kasi release doon guys sa may Blooming Treat. Ayan. Ito mga posidar, ibabaon pa rin ito. Hindi ko alam kung tukso ko na lang to. Ayan. Kumusta kuya? Eto. Okay. Bakit pala lahat tayo magkakaroon doon? Oo, tawag kaibigan natin oh. Sabi ko nga kuya, nung ikay na di ba binigyan ka ni Kabayan? Pinuntahan ko yung mga kaibigan natin dito. Sabi ko, ito lang nabigyan ni Kabayan. Sabi ko, bigyan sila. Ano pupunta rin sila rito? Hindi na bigyan din si kuya. Sila na nabigyan ng Alcanado. Ano, kumusta? Alam mo kuya, marami pang panahon. Ikaw kuya, kumusta ng buhay-buhay natin? So ano balita dito sa release? Matagal pa? O madali na? Matagal
pa naman. Matagal pa naman, nasa Blumentritt na, ano? Blumentritt, wala na rin. Oo, pag nasa Dapitan, wala na, ano? Hindi siya, sabi ko kasi, nung pumunta rin, nung sabi ko, si Kuya nabigyan ni Kabayan, tapos sinapit ko kayo kay, ano, sa tropa ni Mara Tabundong, sabi ko para mabigyan din yung tropa na 8. Nung pumunta sila dito, arkilado pala, hindi na, akala ko kasama si Kuya. Eh sabi ko kay Reggie, Baka yung ano, yung pala inarkila lang, nag-video-video. Oh. Tsaka 3,000 ang binigay ng ano, dapat hindi yung ganun, dapat inano nila na ano, sa ilan ba kami member? 8, di ba? 8? Oo, Sila. dapat tinawag sa barangay, dapat niya inano niya, pinatawag na sa mga. Oo nga eh. Hindi pwede yung bukit yun lang narkila, ilang babayaran, hindi yun. Mali yun. Kaya nakakausap ko naman ulit yun. Pag nakapit sasabihin ko, Kasi mali kami. ganun pala nangyari. Eh, sabi ko nga, si Kuya nga, nabigyan ni Kabayan. Eh, dinapit ko yung grupong 8 para mabigyan ni Mara at Tamundog. Salamat, Kuya. Sige. Ingat ka lagi, ha. Pero okay yung yung pag-video natin, ano. Na-discovery ka, ano. Salamat, ingat. Madali ito. Madali. Kung sa pentahon. Kung nagkaroon ka dito, tapos sabihin mo, ano. Wala naman naghahanap buhay. Ano, kainuli si Castron, bibigyan ka. Huwag na ka magmadali. Sige na, bilisan mo na, parang mo yung naghanap buhay, baka magnakaw. Ano buhay? Si magnakaw pa. Sige mo pa namin. Inayos mo para magkaroon lahat tayo. Sergio! Kainuli si Castro yan. Sana magpapadali, Kuya. Ano? Salamat, Kuya, ha. Ganun yan eh. Oo nga. Oo. Ayaw mo na. Nakakawalakad yan. Walang ano. Labas pasok yan. Yung nga nabulag yan. Ah. Sige, Kuya. Salamat ulit. Sigaw pa ng sigaw. Hindi nga alam na. So yun, dito tayo guys sa ano, sa isang pwede at andaman dito kayo, no? Ay, gwardiya. Ha! Butik ng gulong ko, ha. Akala ko galing buntok. So yun po, maraming salamat guys.
Yun. Naka-poster ito guys, oh. Mga bagong deliver, oh. So ito yung kaganapan dito araw. Yung araw mga kababayan. So dito sa Ramon Magsaysay, samantala tayo magpapaalam mga kababayan. So ito na po yung pinaka-latest update natin dito sa PUP Manila, sa may tapat ng PUP stasyon PNR. Ayan. Dito tuloy na, nandito na siya, oh. Pwede naman tayo mag-bike na. Marami na tayo mga po, at magandang salamat sa inyo. Maraming salamat sa inyong pag-suporta sa aking YouTube channel, ano? Sir Pan Ayala in the house. Yan. So dito na tayo sa Ramon Magsaysay Boulevard. So dito tayo pa natapos. Ano ka na nagpapil itong panal para sa pagdating ng panahon ng pagbaha ay mahukay. Wala silang gamit. Dapat siya may simblak agad. Okay, yung ano dito, yung poste, oh, na lumibay na. Ayan. Talagang ginawa ng matinding paraan, ano? Talagang napatin ang para di bumaha. So thank you guys, salamat sa inyo. Kita din ng ating natin dyan. Salamat, bye bye.